Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Pinrake po ako ni Neil. Alam niyo kung bakit? Bakit? Mataba na daw kasi ako. Feel good morning po sa lahat ng mahilig makinig at manood ng radyo sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo lang po akong Glyza. 29 years old. Taga Makati po ako. Ang aking pong katas ay tungkol sa boyfriend kong si Neil. 30 years old. Opo, mahilig po talaga akong magmukbang. I-try lahat ng mga nauusong pagkain. Mahilig ako mag-coffee crawling o cafe crawling. Alam mo yun, Mang Kanor? Gagapang sa coffee shop? Yes, oo. Sabihin, iisa-isahin mo, gagapangin Grabe mo naman. ng... Kaya naman pala, para kauod. Gusto sana all ginagapang. Lalo na po milk tea. Naku, alam ko lahat ng flavors. Kaya po sa 4 years namin ni Neil, talagang lumobo po ako. Ako ay may lobo. Mula 50 kilos, umabot po ako ng additional 25 kilos. Talagang bumigat po ako. At naging dahilan yun ng lagi naming pagtatalo ni Neil. Nasasaktan na po ako kasi binabody shame niya talaga ako, as in word by word. Sinasabi niya ang taba-taba ako na. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Sinishake ko na. Pwede na to. Wait. Grabe ka, nasa samgyup na tayo, nag-milk tea ka pa. Ano ba yan? Wait lang. Ano ba nahihiya? Ang lakas kumain, para kang hindi babae. Para kang baboy mo. Ba't kanya ka kumain? Para kang baboy. Crap. Babe, di ba sabi ko sa'yo, diet ka naman, ang bigat-bigat mo no. Alala mo nung una tayong nag-date, pet-pet mo, ayaw mo pang kumain, tas ngayon. Grabe. Pati kutsara, titirahin mo? Sayang eh, binayaran ko to eh. Kailangan simutin. Lutuin mo na yung beef. Gusto ko yung waiter. Pina-stop ko na eh. Paano po? Bakit ka pala? Ma'am, magdagdag pa kayo, ma'am, ng Opo, beef? tatlong flavors. Tapos, Ma'am, pan-30 na yan, ma'am. Pan-30, lugi na kami sa inyo, ma'am. Ano ba pangalan nyo restaurant nyo?
Only until 30. Only until 30, ma'am. Sumubra na kayo ng 30, ma'am. Bawal na, ma'am. 33 na yun. Tatlo pa eh. Only until 30. Ganun yan, ma'am. Malulugi yung business namin, ma'am. Yung pala yung pangalan nyo. Dapat di na kami dito pa-refill ng cheese. Brad, sige na, Brad. Okay lang po. Ako na bahala dyan. Salamat. Grabe na, walang pakundangan yan, sir. Kuya, paano egg roll pa dito? Sarap. Ma'am, wala na nga. Only until 30. Tumigil ka na nga. Ubus mo na nga lahat to. Ba't tayo nagsamgyup, nag-anli? Kung hindi... Sayang ayaw ko naman dito di ba? Yung ano pa lang, yung kaliwang bahagi pa lang ng soma ko na bobom no, dito pa sa kanan. Tingnan mo yung itsura mo. Ang laki-laki mo na. Hindi ka ba... Alin ang conscious malaki? ka tulad yan, Alin malaki? Hindi yan. Ay, nako. Buisit naman. O, ba't nagagalit Kaya ka pala naman? pinatay mo na yung kalan pala decision ka. Nag-anli pa tayo kundi ko naman susulitin. Umuwi ka na, ako na lang tatapos dito. Luluto pa yung tao, gutom na ako eh. Ulit-ulit mataba. Tama na nga, tama na nga. Only until 30 nga Kulit naman ito para namang... Tama, nagtitingin na yung mga tao. Kasi nagsisigaw-sigaw ka dyan para... Ikaw na una. Naka-30 ka ng beef? Ano ba? Eh, ba't nag-anli tayo? Only until 30. Oh, saan ka pupunta? Ana? Hoy! Yan ang problema sa'yo. Nagwa-walk out. Mahal! Mahal! Ano ba? Mag-usap nga tayo. Ba't ka nag-walk out sa akin? Ha? Ba't ka nag-walk out? Salita ka nga. Busy ako. Busy? Kita mo, Ano ba inuubos ko yung milk tea eh. Wino-walk outan mo na ako. Palagi na lang ganun. Pag nagdatalo to, walk out ka agad. Uwi ka agad dito sa Sino bahay hindi mo. mag-walk out? Pinapahiya mo ako sa mga nagsasamgyup doon. Pati sa mga staff, nakatingin na sa atin. Hindi Anong klaseng date yan nag-aaway? Ba't mo ko pinipigilan kumain? Para kang baboy kumain eh. Baboy na baboy, paulit-ulit. Eh bakit mo ko dinala sa samgyupan? Ikaw yung may gusto dun. Alam mo anong gusto ko? Magkape lang tayo, magkukwentuhan, kakain ng konting tinapay, Bakit carbs. pa kumain kung magkakwentuhan? O umupo ka dyan, magkwento ka, o game. Eh, ugali mo. Ano ba? Ano bang problema mo? Ikaw ang may problema. Alik ka nga. Kulang ka lang sa lambing eh. Halika. Yan ang gusto ko. Halika dito. Ikaw naman mukbangin ko pagtas ng samgyup. Halika dito. Ari. Higa ka na. Ay! Taga! Alis ka nga! Alis! Aray! Nahulog ako! Ang bigat mo eh! Mo ko tinulak! Ba't ka pumatong agad? Ang bigat-bigat mo. Mababali yung spinal cord ko sa'yo. Ano yung sabi mo? Ba't ako pumatong agad? Yun naman yung favorite mo ah! Dati yon, ngayon ang bigat mo na kasi. Nakakasakit ka na ah! Na-warning na tuloy tayo. Di ko nagugustuhan ah! Yung baboy kasi yung masakit. Pig? Sabi ko sa'yo eh. Eh wala tayong Ano ba? Nabibigatan ako anong gagawin ko. Ha? Sakit mo na magsalita. Pati hanggang dito. Babe, time natin to eh. Tapos itutulak mo ko. Sakit tuloy na Ang sakit balakang kasi ko. ng likod. Nagutom tuloy ako. Ano ba? Ay nako. Sorry na. Ulit-ulit pinapaya mo ko sa mga tao na mataba ako. Akala mo daw nasasaktan. Umuwi ka na nga. Umuwi ka na! Umuwi ka na sabi. Talaga, napauwi mo na ako. Ha? Yung parang tapos yan sa milk tea mo. Ang sarap eh, sayang eh, 120. 2 litro na yung hinigop mo. Ano ba? Gusto ko lang naman maging healthy ka eh. Tingnan mo ako na ganito, gym, nagpapakondisyon. Alam mo, ayoko na. Iwalay na tayo. Hindi ko na kaya yung pang-insulto mo sa akin. Insulto ba yun? Gusto lang kitang tulungan. Pero kung yan ang gusto mo, sige.
Dati naman mahal mo ako eh. Tapos nung tumaba lang ako, napaka-rude mo na sa akin. Hindi mo ko totoong mahal. Kung totoong mahal mo ako, kahit mataba na ako, kahit 75 kilos na ako, mahal mo ako. Hala ka. Yan ang gusto mo. Neil! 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 Tuluyan na po kaming nag-break ni Neil. At mas lalo po akong na-depress dahil nag-stress eating po ako. Doon ko dinivert yung attention ko sa mga pagkain. Kaya, mga kaibigan ko po, concern na rin sila sa akin. Tinulungan po nila akong magbalik alindog. Hindi naman po ako mahilig mag-exercise o workout o kung ano man, pero ginawa ko yun para makaganti ako kay Neil at balikan niya ako. Takbo pa! Kulang pa yan, Diyos ko! Isang araw Selfie pa lang! selfie muna tayo. Ipost natin. Balik alindog. Hindi tayo nagja-jogging para mag-selfie! Bakit? Para makita ni Nilma at pang thirst trap ko to sa kanya. Tingnan mo, may abs na ako, oh. Anong abs? One day pa lang nag-jogging abs ha! Abs na mukha mo! Ikaw, tulad na rin, ganyan. Binamash mo na. Sorry, sinasabihan lang kita kasi dapat... Pang thirst trap ko to sa kanya para malaman niya na. Tumakbo kasi tayo, tara! 1, 2, 3. Gumanon, i-flex mo yung muscle mo. Tumakbo kasi, hindi puro ganyan, puro Tara na! 1, 2, 3. Ayoko na. Paano babalik si Neil sa'yo niyan? Sige. O, takbo na! Tumaalog eh. Makalipas po ang 6 na buwan ng pag-workout at disiplina sa pagkain, handa na akong harapin muli si Neil. Kinonek kami ng kaibigan ko at natuloy na po ang planong pagkikita. Ikaw ba yan? Yan sa'yo. Kailangan nakaganito. Sexy mo na. Siyempre, look at my abs. Grabe. Wag lang yung kamot ah. Gusta. Oh. Ano yung kinakain mo? Ba't dahon na lang? Wala nang mga dati, pork, taba, ganun. Mars, ikaw na magpaliwanag kung anong ginawa ko. Ganito kasi, wala, nag-exercise na siya. Mars, ang sarap ng mga salad dito. Wow, nagsasalad na siya. Gusto ko yung feta cheese ba yun? Wow. Order pa tayo na yung mga may dahon-dahon, tsaka yung, may Grabe. balsamic vinaigrette salad. Trix, thank you, Trix, ha? Okay. Mars, dito muna ako, ha? Diyan muna kayo. Bye! Ayoko na, tinikman ko lang tong isa. Grabe yung diet mo. Payat mo na. Congrats. Thanks. Parang nahiya tuloy ako. Ako hindi ako nakapag-workout. Parang ang taba mo nga ngayon eh. Kaya Bakit nga eh. parang napapasarap kain mo? Nasa maling tao ka siguro. Ganun ba yun? Yes, kapag nasa Sabi maling nila- tao ka, pangit ka, at saka mataba ka. So, therefore, I conclude yung bago mong, kung sino man yan, maling tao yan. Bakit? Paano mo nalamang may bago na ako? Kasi nga ang pangit mo, at saka ang taba mo. Okay talaga. Grabe ka, ha? Ikaw na yung nambabody shame sa akin, ha? Body shaming ba tawag doon? So, ginaganon mo ako talaga dati, no? Kasi alam mo yung tawag eh. So, I'm Hindi. happy naman na aware ka. Ba't pala tayo nagkita? Anong meron? Kasi sabi ni Trix, may sasabihin siya, pero umalis naman siya. Ikaw yung nandito. Anong meron?
para makita ko na grabe yung improvement mo. In fairness. Hindi Hello, Congrats. pilingero ka naman. Congrats. Neil, alam mo naman yung purpose, di ba? Hindi ko alam. Ano yun? Baka pwede ulit since payat na ako and pwede mo na ako mag-gain trophy girlfriend and eto na yung figure ko, mas ginalingan ko nga eh. Alam mo lahat ng efforts ko para sa'yo. Sinasabi ko na nga ba eh. Pero, in fairness nga, pumayat ka. Pero, sabi mo nga, parang hindi na rin tayo bagay kasi sabi mo, pangit ako, medyo tumaba din ako. So, Hindi, nagjo-joke lang naman ako. hindi, ako hindi ako nagjo-joke. Promise. Ako thankful ako nakita kita healthy. Promise. Pero Neil, sinabi mo na rin kanina, well, sasabihin ko na rin. nagjo-joke lang naman ako. Hindi nga ako nagjo-joke. May girlfriend na rin ako. Sabi ni Trixie, wala. Kaya nga nakipagkita ako. So bakit ka pumayag na magkita tayo ngayon? Hindi ko naman alam kung anong purpose si Trixie, pero sumama lang ako. Gusto rin kita makita. Tsaka yung improvement mo, in Neil. fairness. Neil, ito na ako yun. Naging better ako for you. Naging healthy na ako. Naging sexy na ako. And kita mo naman, di ba? Para sa'yo yan. Hindi naman para sa akin o para kanino Pero yan eh. para sa'yo to. Oo, Hindi para mo sa akin. Pero, dapat ginawa yun kasi para dapat sa'yo yan. pero Neil, Tsaka, okay na ako. mapagmamalaki mo na ako sa friends mo. Hindi Hindi na ako yun yun. overweight. Hindi yun. Okay na ako. Okay ka na rin, di ba? Neil, Masaya ako. Neil, baka maling tao yan. Ako yung tamang tao para sa'yo kasi Tama na. ako yung handang magbago for you at gawin yung gusto mo. Tama na. Neil, Tama na. Neil, Okay? Neil, please. Neil. Di mo makikita mga pangarap ko.